Hello guys, it's been a while. So ngayon may problem tayo sa kotse, which is kapag nagbe-brake or half press ng brake, tumutunog siya for some reason. So pupunta tayo sa Motec para malaman natin kung bakit. Alright? Tignan nyo pag nag-half press ako or pakinggan nyo. Ayun o, rinig nyo. Ano? Anong grasa? Kaya tumutunog? Tok, tok dito. Matama sa bakal yun eh. Lagyan kaya natin ng ano, caliper din. Wala nang grasa. Lagyan na natin ng grasa. Naubos yung grasa? Opo. Iba nilalagyan ng ano to eh. Teflon. Kaya siya tumutunog. Opo siya. Pero hindi naman delikado yan. Hindi naman po sir. Sinibidyo ka para meron tayong bagong video. Tapos nilagyan mo yung grasa. Ano, mabalik ko sa dati. Hindi na matigas eh, parang stock up. Anong tawag dyan? Ano, sliding pin. Sliding pin. Ano, mabalik na. Okay. Hindi siya agad bumabalik. Okay. Pati sa kabila dito. Opo sir, para ano. Dito po yung malakas yung tunog sir. Sa kabila. Parang hindi ko distinguish eh. Pero malakas eh. Malakas dito. Tok tok mga ganun siya. Sabay talaga sa preno sir. Pag Kahit half press. Half press lang pag papahinto na ako. Pero pag yung pinress ko agad na madiin, wala naman. Tuyo. Bakit mo nilalagyan ng teflon? Para umano po. Matagal pag sa ano to sir, tawag doon. Para hindi matuyo agad yung grasa. Okay. Kahit walang teflon, di na rin po tutunog ng ano doon.
Nagkat wala ng grasa. Walang grasa pag nawala, naubo. So yun guys, naka-fix na naman tayo ng isang issue ng sasakyan natin ngayon, which is yung knocking noise kapag nag-half press ako ng brake from fast moving to slow moving. At ang culprit natin ngayon is yung kailangan lang i-regrease yung caliper slider pin. Well, actually, yung ginawa ng kilala nating mekaniko ay nilagyan niya ng Teflon. Tapos sa kanya ni-regrease. For the reason na para pag naubos or natuyo ulit yung grease doon sa caliper slider pin is hindi siya masyadong magna-knocking noise. O diba? Mahalaga din or nakakatulong sa atin na makatipid kung alam na natin or at least may idea tayo sa issue ng ating sasakyan bago tayo pumunta sa mekaniko. Kasi yung ibang mekaniko, pero hindi naman lahat yung ibang mekaniko talagang idadaan sa hula kapag wala silang idea kung saan talaga or wala silang history ng iyong sasakyan. And syempre, uunahin nila kapag, for example, knocking noise, uunahin nila yung bushing, stabilizers, or mga other things na nagko-connect sa kalampag or knocking noise ng iyong sasakyan. Well, in fact, kung ginawa nila yun, syempre gagastos ka muna pero hindi siya masosolve o hindi siya nasolve. For example, gumastos ka pero hindi nasolve. Di ba? Masakit sa bulsa, which in fact, yun talaga yung nangyayari. Pero kung bago tayo pumunta sa kilala nating mekaniko, at least kung nalaman natin at sinabi natin sa kanya na possible doon mo siya nararamdaman yung knocking, doon muna siya titingin. At least for me, ganun na nangyari at sinabi ko doon sa kilala kong mekaniko na doon ko siya nararamdaman every time na hina-half press ko yung brake, saka siya nag-knock noise. So alam niya agad na doon ang culprit sa caliper slider pin na kailangan lang i-regrease. Di ba? Nakatipid tayo. Actually, wala nga akong binayad kasi sobrang bilis lang yung pangyayari. Wala lang talaga akong proper tools to do it on my own. Pero soon, magkakaroon tayo.